Hey guys, and welcome back again to another video. And today is about, again, Shopee tutorial. And sa mga katulad kong sellers dyan na hindi po nila magamit ang kanilang seller balance dahil wala po kayong mga bank account, well, ito na po yung sagot sa inyong problema. So let me help you transfer your seller balance to your Shopee Pay. Alright. So, again, sabi ko nga, itong video na to guys is perfect po sa mga sellers na katulad ko na hindi nila magamit yung kanilang kinita from Shopee dahil wala po kayong mga bank account. Ayan. So, from seller balance going to your Shopee Pay. So, let me go ahead and teach you and show you how to do it po. Alright, so just a quick reminder guys na pag nasa Shopee Pay na po ang ating mga kinita, magagastos lang din po natin siya sa Shopee din lang po. Okay, so let's get started. Ayan, so ganun lang po siya gawin guys. Thank you for watching, and if you have any questions, suggestions, or maybe may iba kayong way or alam na paano natin i-transfer ang seller balance sa ating mga bank accounts para or sa ibang way na hindi bank account, let me know sa comment section para maituro natin or ma-share natin sa mga friends natin dito na kailangan ng ganong tutorial. Okay, thank you for watching once again guys, and don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell para ma-notify ka sa lahat ng tutorials ko sa aking channel, and I'll be seeing you next time. Bye bye!